Yang di lumatay ay naligat manlatay. Nakakamabanong na sakit isusuko. Awalay tayo tutubot sa ako'y nantay sarko. Nangamang rin na ay magsarok. Tintiwagan lang ka na Rukso na tayo narako. Ipag ko lang na rukso na'y tarik na makawasan ka. Dahil ka abal-balay lumingan maudag tayo mawatamasin. Di bet nga rod tumakder ngem aging tataker nalukoy kitaglos daw naruksuke nakapoy. Gusto gayong itibiyagti lumakay umupingrit na pek-pek mo ket aglolagay. Ako timan analusang timang pek-pek-pek-pek deni bumaket ipakapang pirit pirit pinipili kandag base. Alam mo gusto biar lumakay ako. Wala ta di beti malyang. Nangangarik na. Uy. Awan siguro propet asawa na. Wah, malagi ko ka kas di man sa tinis ko. Tutulo di banger. Ako di kadwak mag-an. Siya mo na mga baka twiste. Parang mas kaya natin ubay. Kaya sabihin ko na ubay. Kaya na tayo bambalaw. Nabanbanaw? Oh. Sa bagay nabanang magsunang. Ngayon na to kumayaw. Angkol! May kapisang